Carlos Sayat, hi host. Carlos Sayat, mega mega love shout out lalabs. Ayan, inaayos lang ni host yung ating harang. Tamsak na po, salamat sa patamsak lalabs. Wait lang lalabs ha. Open natin yung harang. Ayan Carlos, may jacket ka na lalabs. Thank you for coming lalabs. Okay lang po host, ayan. 3 million in the house, mega mega love shout out mga lalabs. Pasok lang kayo mga lalabs. Salamat po sa pa-jacket, ayan. Mark Guitars Channel, hi po host, gandang gabi, ayan. Magandang gabi din sa iyo Mark Guitars Channels, mega mega love shout out to you lalabs. Ayan, Mark Guitars, Guitarist Channel, meron ka na pong jacket lalabs. Ayan, Batang Sandstorm, mega mega love shout out. Meron nagbaba po siya ng bahay mga lalabs. Palablab naman si Mark Guitars Channel. Mas pwede na po bang magbaba ng bahay? Sige po lalabs, baba ka po ng bahay at makipaglablaban ka dyan. Nagigising lang ni host at off niya ngayon. Gapa yung aking mata. Ayan, Carlos Sayat, nagbaba ng bahay. Dan po Batang Sunstorm from Mark Guitars Channel. Ayan. Carlos OTW. Ayan. Carlos OTW sa'yo si Batang Sunstorm lalabs. Ayan, 4 million in the house. Mega mega love shout out. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lalabs. Salamat! Ayan po, done po, Air Carlos Sayat from Mark Guitarist Channel.
Batang Sandstorm. 321 pala yung bahay mo. Sky Racer lay eggs. $4 million in the house. Mega love shout out. Pasok lang kayong mga lalabs. Carlos Dan na po, pasokli na lang. Ayan. Carlos Dan sa'yo si Batang Sandstorm. Pabalik na lang lalabs. Batang, dating dikit from Carlos Sayat. Ayan. 5 million in the house. Mega love shout out. Miss Lola, mega love shout out. Lalabs, hello. Thank you for coming, madam. Mark Bahay po. Ayan, Mark, baba ka po ng bahay from Carlos Sayat. Ayan, Chubby Piggy. Ayan, mega love shout out, Chubby Piggy. Thank you for coming, madam. Dan Tamsak host. Ayan. Kamusta po from Miss Lola? Okay lang po, madam. Ayan. Good evening, host. From Chubby Piggy. Ayan. Thank you for coming, mga lalabs. Ayan, Chubby Piggy. Nagbaba ng bahay, mga lalabs. Palablab naman si Chubby Piggy. Ang laki pala ng bahay ni Chubby Piggy. 3 million. Ayan, 7 million in the house. Mega love shout out. Miss Lola, nagbaba ng bahay. Palablab naman si Miss Lola. Batang Sandstorm. Ayan, no? Chubby UTW from Batang Sandstorm. Tara, dikitan mga palangga. Hihihi from Miss Lola. Ayan. Tamsak Insan, good evening po sa'yo from Joyce Vlogs. Ayan, mega love shout out, Joyce Vlogs. Salamat sa pagpunta, lalabs. Kumusta ka dyan? Dan Mark, kita ko bakas mo from Carlos Sayat. Ayan. Batang Sandstorm, salamat bahay mo po from Chubby Piggy. Ayan, Batang Sandstorm. Baba yung bahay mo, ayan. Carlos Sayat, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Palablab naman si Carlos Sayat. Chubby Piggy, ang ganda naman itong videos mo. Carlos, unahan kita from Miss Lola. Ayan. Napakaganda naman ng lugar na itong pinuntahan mo, Madam Chubby Piggy. Napakalinaw ng tubig.
Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Aileen, anong pinagsasabi mo dyan? Uragong Bicolano. Ayan, Reg Ellie, mega love shout out sa'yo, ate. Ayan, ate Anel, mega love shout out, malaloves. Ayan. Ayan, hi Miss Lola from Carlos Sayat. Ayan, charot lang yan, host, para may i-premiere lang from Chubby Piggy. Ayan, charot lang pala to, lalabs. Ayan, harapan yan ng school host kung saan ako nagturo. Ayan, napakaganda naman dito. Parang lalim ng tubig, kitang-kita yung ilalim. Okay lang, lumalago na bahay mo. Ayan, from Joyce Vlog. Thank you so much, Joyce Vlog, sa support dyan. Mga lalabs, wag kung may harang naman ako, lalabs, wag nyo naman, lalabs, i-skip. Panoorin nyo lang, lalabs, to support me. Sana soon makauwi na ako ng Pilipinas. Ayan, miss na miss ko na yung aking pamilya, mga lalabs. Nakakasawa na dito sa UAE. Daming toxic. Carlos pang 281 ako from Miss Lola. Ayan. Good evening sa lahat from Chubby Piggy. Ayan. Congrats sa'yo. Sana someday may lakas na akong ng loob from Joyce Vlog. Kailan mo nang simulan, Joyce Vlog, para habang tumatagal lalong dumadami ang iyong banana. Ayan. Don't waste your time. Bakit di mo na simulan ngayon? May kasabihan nga, habang maaga pa, simulan mo na. Ayan. Huwag nating sayangin ang oras at ang minuto. Kada minuto ay mahalaga. Mga lalabs, ayan. Keep safe, host. God bless you always. Salamat naman yan. From Chubby Piggy, ayan. Salamat po, Miss Lola. Ayan. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Maraming salamat sa suporta nyo, mga lalabs. Sana ko din, host, umangat ng banana ko, ha, from Miss Lola. Sipagan lang po, Miss Lola, darating din yung yung time. Kaso lang si Lolo panay kain. Normal na yon. Wag mo na lang dibdibin. Kagabi nga kinainan ako ng 20, nakakaasar. Anong oras na ako natulog kagabi, ng banana ako, paggising ko wala na. Pinagpuyatan ko, paggising ko wala na, syuha na to si Lolo. Nakakaasar. Sarap jumbagin Chubby Piggy, pakilala din bahay ko. Salamat from Batang Sunstorm. Ayan. Kahit saan may toxic, Joyce Vlog. Ayan. Yun nga, parang gusto ko nang umuwi, mga lalabs. 8 years na ako dito sa UAE. 8 years ko nang di nakikita yung pamilya ko, ay nako. Gusto ko na talagang umuwi. Kung pwede lang liparan niya ang UAE to Philippines. Makita lang yung aking pamilya. Ayan. Dan Miss Lola from Carlos Sayat. Ayan. Batang Sunstorm, bahay mo po from Chubby Piggy. Ayan. Batang Sunstorm, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan, Chubby Piggy, 5 minutes yung watch ko sa videos mo. Ayan, idikit ko na to sa'yo. Ayan, Carlos Sayat, nagbaba ng bahay. Sige, host, bisitahin ko muna yung si Bicolanang Uragon. From Miss Lola. Ako rin yan, mga Miss Lola. Matamsak na lang sa aking spaghetti with homemade meatballs. Ayan. Pasukli po, Lola, from Carlos Sayat. Ayan. OTW sa nakapin from Carlos Sayat. Ha from Miss Lola. Ayan. Malakas yung bus ko ngayon kasi wala yung aking katabing bahay. Wala si Negra. Kontrabidang Negra. Ayan.
Senpai TV Tamsak ho, Senpai TV, mega love, shout out lalads. Thank you for coming. Ayan, may bakas na din ako doon. Ayan, from Miss Lola. Tingnan natin yung bahay ni Miss Lola. Senpai TV, now you have a moderator lalas. Now you can drop your links. Links with S. Host from Senpai TV. Ayan. Mga lalabs, don't forget to tamsak. Tamsakan nyo naman si host, mga lalabs. Ayan, Chubby Piggy, dating dikit. Sa nakapin host from Carlos Sayat. Yes po. Dikit din po ako sa iyo, Carlos Sayat. Ayan, Chubby Piggy, nagbaba ng bahay. Okay na, from Miss Lola. Send kay Pawan K po ako. Ayan, baba ka ng bahay, Senpai. Nakaraan, nagtry ako ng mangisda kaso nalagasan ng kay Laki. Okay lang yun na Miss Joyce Vlogs. Normal lang talaga yun. Kailangan pag nalagasan ka, mambanana ka uli. Ganun talaga kasi parang sinusubok ni Lolo yung iyong kalooban kung tatagal ka ba sa YouTube White World o hindi. Kasi pag hindi mo kaya, sabihin mo ay wag na lang. Ayan. Samahan mo na rin ng dasal. Ayan, para lakasan yung ating kalooban. Ayan, Carlos Sayat. Ha ha ha. OTW Senpai from Carlos Sayat. Ayan, Miss Lola. He he he. Ayan. Alam niyo ba, naalala ko nung na ako, may nagbigay sa akin ng mga benting banana ata yun. Malapit na akong mag 400. Then, sobrang saya ko. Talon ako ng talon dito sa loob ng kwarto ko. 10 minutes pa lang kinain yung 20. Grabing bad trip ko. Parang ayaw ko nang kumain. Yung buong maghapon ka nakababad sa YouTube. Tapos kakainin bigla, parang nawalan ako ng pag-asa. Kung nasa harapan ko lang talaga si Lolo, nasa pack ko na. Sobrang galit ko. Ayan, ako ilang ulit na ako tumigil host, now pa bumalik. Huwag kayong mawawala ng pag-asa, lalabs. Sige lang, pag kinainan ni Lolo again, sige, mambanana uli. Babalik uli yung saging nyo. Ayan. Kasi 2 beses si Lolo kumakain ngayon eh. Ayan, Tamsak, Senpai, pasukli po from Carlos Sayat. Ha ha ha. Ayan, natawa tuloy si Carlos Sayat. Tapos alam nyo ba nung nag 1K ako, sobrang saya ko. 1K yon. Hindi na ako makapagluto dahil sa sobrang busy ko sa aking YT. Nung ano na ako nakapag 1K na ako, sobrang saya talaga. Hindi ko malaman ang nararamdaman ng puso ko. Tapos natulog lang ako kinamagahan. 90 na naman. Grabe talaga si Lolo. 3 beses niya akong pinahirapan na maka 1,000. Sige, Miss Lola, maraming salamat po, lalabs. Balik-balik na lang po. God bless sa'yo, lalabs. Minsan mawawalan ka talaga ng gana pag nakita mong pinaghirapan mo, tapos kinabagan, pag gising natin, i-check nga natin yung ating banana. Pag tingin mo ay naku, kinain na naman talaga ni Lolo. Ayan, ingat Lola from Carlos Sayat. God bless you all po from Miss Lola. Thank you so much. Ayan. 6 million in the house. Mega loud shout out. Ayan, salamat Carlos Sia from Miss Lola. Ayan. Ang takaw ni Lolo from Joyce Vlog. Yes po. Si Lolo panay kain. Di ata si Lolo natutulog. Lagi na lang nakabantay. Pag kinain kayo ngayon, sige, mambanana ulit para bumalik yung kinain niya. Okay, Miss Lola from Carlos Sayat. Ayan.
Kung si Lolo lang siguro malapit dito sa atin, siguro napatay na natin. Maraming nagagalit kay Lolo Panay Lamon. Talaga to si Lolo eh. Hindi niya alam na minumura na siya ng mga ano, ng mga nambabanana. Sobrang galit sa kanya. Pinaghirapan mo, hindi ka na nga kumakain eh. Makabanana lang. Tapos kakainin lang. Talaga naman to si Lolo. Nakakagigil. Carlos Sayat, haha. Ayan. Kaya nga ang sabi ko sa inyo eh, huwag mawala ng pag-asa kahit naasar. Ako nga eh, grabing dasal ko nung sana, sabi ko nung grabe dasal ko gabi-gabi, sana mamonetize na yung aking channel. Ayan, alhamdulillah na blessed naman siya ni God. Ayan, na-monetize na ako. Kaya may kasabihan niya, habang may buhay, may pag-asa. In mga lalabs. Yung mga maliliit na bahay, someday, mararating nyo rin yan yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hour. Ayan. Ubos na rin sa akin. Ayan. Senpai TV OTW from Batang Sunstorm. Ayan. Sige lang yung banana mga lalabs. Pag kininan kayo ng 10, banana kayo 10 uli para pag oras ng kain ni Lolo, may papakain na naman kayo. Talaga to si Lolo, Panay Lamon na lang. $3 million in the house. Mega love shout out. Sana nga po, host. From Carlos Sayat. $977 pala si Liza de Vera. Ayan, si Senpai. Pin nga natin si Senpai. Maghintay lang tayo mga lalabs. Senpai. Rebel Official, hi po. Ayan, Rebel Official, mega love chat at lalabs. Tamsak po, ayan, Rebel Official, may jacket ka na po, lalabs. Magbaba ka na ng bahay, lalabs, makapagdikitan ka dyan, ayan. Tamsakan kita, Senpai, ayan, palablab naman sa nakapin. May premiere pala siya. Dan tamsak from Bondast. Ayan, mega love at sa'yo, lalabs. Thank you for coming, watching Oman Michael 22 TV. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Ayan, Senpai. Tamsakan na kita, lalabs. Rebel Official, Senpai Dan po sa bahay mo po, ayan. Senpai Dan sa'yo si Rebel Official, pabalikan na lang, lalabs. Dan tamsak sa'yo, lalabs, Senpai.
Ayan, Latinos Life and Adventure, mega loud shout out. Hola po host and guest. Ayan, from Chicago, USA. Ayan. Senpai Pasukli from Carlos Sayat. Ayan, Senpai, pasukli na lang lalabs yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan, Bondas full pack sa nakapin host. Ayan, from Bondas. Suklaan mo, Senpai, lalabs yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan, Senpai, dikit ko to sa'yo. $4 million in the house, mega love shout out. Palablab naman yung nakapin mga lalabs, road to 1K. Ayan, Sampay TV, pabalik na lang from Bondast. Ayan. Chubby thanks from Batang Sunstorm. BR, hello from Costoras Interesantes. Ayan. Costoras, mega love shout out, lalabs. Thank you for coming. Mga lalabs, huwag kalimutang tamsakan si host. Salamat. Ayan, Choi Yemi Channel Korean Sing, host Chingo Anyong. Anyong seo, good evening. Ayan, mega love shout out. You have no other moderator, Chong Yeme Channel. Now drop your links and connect them. Host, ayan. My new friend, nice to meet you. Nice to meet you too, lalabs. Thank you for coming. Chong Yeme, connect to the Ayan, Bondas, pabalik dan po sa bahay mo from Reveal Official. Ayan. $7 million in the house, mega love shout out. Ayan, lalabs, Senpai TV, 1K ka na, lalabs. Congratulations. Senpai Dan from, ayan, Senpai Dan from Choyeme Channel Korean Singer. Ayan. Senpai, pabalikan na lang si Choyeme Channel Korean Singer. Ayan. Congratulations, sana kapin, 1K ka na, lalabs. $5 million in the house, mega love shout out.
Senpai, you have a mansion. You have a big mansion. Ah, Choyeme, I mean. Senpai yung sa isip ko. Chongyeme. Carlos Sayat nagbaba ng bahay, mga lalabs. May nag-graduate po ba ho? So po yung nakapin po, 1K na siya, mga lalabs. Graduate na siya. Senpai, huwag ka munang magsaya. At mamaya kakain pa si Lolo. Joke lang. Nangaasar si host. Choyeme channel. Ayan, 5 million in the house. Mega love shout out. Carlos Sayat, 282. Ayan. Tingnan. Ayan, Lalabs Senpai TV. Baba muna kita, Lalabs. Pin natin si Carlos Sayat. Malit pa pala yung kanyang bahay. Ayan, mga lalabs, pa love naman sa nakapin, lalabs. JBC Vlog TV, hello host, God bless po. Ayan, JBC Vlog TV, mega love shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan, JBC Vlog TV, may jacket ka na po, lalabs. Kape muna, mga kawaiti, kahit taglagas. Ayan. Sarap ng pakape ni Carlos Sayat. Salamat po sa papin. You're welcome. Ayan, mga lalabs, padikitan naman yung nakapin, lalabs. Ayan, Carlos, dikit ko na to sa'yo. Ayan, Carlos Sayat, dating full pack, kalimbang all sa nakapin. From JBC Vlog TV. $5 million in the house, mega love shout out. Ayan, GBC Vlog TV, nagbaba ng bahay.
Ayan, GBC, nasa bahay mo ako. Dati tayong dikit sa main, JBC. Ayan, GBC, dikit ko to sa'yo, lalabs. Latinos Life Adventure, nagbaba ng bahay, palablab naman mga lalabs. Latinos Life. Latinos done. Maraming salamat po, host. Ay, Tagalog pala to si Latinos. Done to you as well. Thank you. Ayan, Choi Yemi Channel Korea Singer, done connected, full pack to you my friend. Ayan, from JBC Vlog.
Practicing my Tagalog na, hehe. From a Latino's Life in Adventures. It's good for you, my friend. Ayan. Alan B. Vlog, thumbs up. Dan Host, Alan B. Mega love, shout out, la loves. Ayan, Alan B, may jacket ka na po, la loves. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Really? Hihi, ayan. From Latinos Life. Still need practice, my friend. Yes. Dan Chuyi with Ring the Bell from Carlos Sayat. Ayan. Chuying He, please return to Carlos Sayat. He is done to you, la loves. Higit lang mga kawaiti, suki agad, sukli agad. From Carlos Sayat. Ayan. Palablab naman mga lalabs na nakapin. Magandang gabi, there's Pohos. Yan. It's good for you, lalabs. Latinos Life Adventure Show. You're married, lalabs. You need to find Filipina girlfriend so that she will teach you how to speak Tagalog. Ayan, a Latinos Life in Adventure dan connected. Full pack to you, my friend. From JBC Vlog TV. Alan V. Vlog, nagbaba ng bahay. Ayan, Alan V. Vlog. Napakaluwang, walang masyadong tao na namimili, sarap mamili dito sa Panda Supermarket, Saudi. Nasa Saudi ka pala, lalabs. Salamat, Amiga Host, for the encouragement. Maraming salamat po, TW at JBC Vlog TV. From Latinos Life in Adventures. Ayan, Alan Vlog, dito na to sa'yo, lalabs.
Maraming salamat po OTW at JBC Vlog TV from Latinos Life and Adventures. $5 million in the house, mega love shout out. Kamsakdan, host, nag-attend na ako sa'yo kanina, pang second release mo na yan today from Bukid Live TV. Opo, off ko ngayon, lalabs. Thank you for coming again, Bukid Live TV. Kasi kanina, Bukid Live, sobrang aga nung release ko, walang tao. Mga tulog ata, kasi tapos Monday pa ngayon. Busy yung mga tao. Daan lang ako, host. Salamat. Ayan, Alan V. Vlog ng baba ng bahay. $6 million in the house, mega love shout out. Next time ulit, host, nagpapatulog na ako ng baby ko. Oo nga, host, ang aga kanina, kaya nga natambayan din kita sandali. Ayan. Thank you, Bukid Live TV, sa support mo, lalabs. Bye, host, see you again. Sige po, God bless. Bye, ho, see you again. Sige po, bye-bye. Thank you. $4 million in the house, mega love shout out. Kunin ko lang mga lalabs yung aking charger at ang aking mobile is malapit ng ma-deadbat. Tumis.
Ayan, Batang Sinpay Sukli po from Batang Sandstorm. Ayan. Alan B. Vlog dan connected in Kalimbang Call sa'yo. Ayan, from JBC Vlog. May boiler di going. Ayan, tapos na Brad at JBC Vlog TV from Latinos Life and Adventures. Mga lalabs, look at my cat. It's so cute. Tell him hi, Maui, hi. Hi, mga lalabs. My name is Maui Boy. I'm Naughty Cat. I am Naughty Cat. Say hi, Maui. Say hi. Hi, my boy. My name is Maui Boy. Salamat kapatid at Latinos live from JBC Vlog. Ayan. Maui Boy, say hi. Say hi. Kick them, Maui Boy. Kick them. Kick them, Maui Boy. Kick them. Ayan, cute naman ang cat mo. Thank you po. Ayan. Say hi. Say hi. Chip mo ko TV, cute naman na yan. Host, parang ikaw. Thank you so much. Aba na ikaw. Aba. Ayan, Chip mo ko TV, cute ng cat mo. Thank you so much. Ayan. May jacket ka na po, lalabs. Thank you for coming, Chip Moko TV. Yan. Chef. Walang anuman, amigo. Chef Moko TV, salamat. Ayan. $6 billion in the house. Mega love shout out. Dating dikit tayo, host. Baka po ng bahay, ship mo ko at titingnan ko yung bahay mo. Malikit naman sa nakapin.
Ayan, Chef Moko TV, nagbaba ng bahay. $5 million in the house, mega love shout out. No, gustong lumabas ng aking pusa. Oh, sarap naman nitong pagkain mo. Chef Efren Portugal. Ayan. Alan B. Vlog Dan. From Chef Moko TV. Ayan. Ayan, Chef Efren. Meron kang harang. Sarap naman ang pagkain mo, mga pagkain. Date ko sa'yo yung aking main channel. Ayan, ang bilis naman matapos ng mga lutong, ano ba yun? Lutong patok. Ayan, dinikat ko na sa'yo, Carlos Sayat. Naka-smile si Carlos, oh. Ayan, Chef Moko TV, dikit na yung main ko sa'yo, lalabs. $5 million in the house, mega love shout out. Ayan, Chef Moko TV, nagbaba ng bahay. $8 million in the house, mega love shout out. Ayan, Johnson Dan Tamsak host, thank you so much, lalab. Jensan. Anong tamang basa dyan? Umubulol si host. Jensan, may jacket ka na po, lalabs. Salamat sa pagbisita. Jensan.
Hello everyone. Hello everyone here and Mom, host Dan Tamsak. Hi, Just Channel, Mega Mega Love, shout out Lalabs. Salamat sa pagpunta Lalabs. $9 million in the house, Mega Mega Love, shout out. Jeep Moko TV, nagbaba ng bahay, palablab naman. Mga lalabs, padikit naman sa nakapin mga lalabs. 54. Demon 13, ayan. Mega Mega Love, shout out sa'yo lalabs. 13. Nabubulo lang naman si host. Baba ka na ng bahay mo, Demon. Meron ka na pong jacket. Salamat, host from JN San. Yan, Just Channel, nagbaba ng bahay. Palablab naman si Just Channel mga lalabs. Just Channel. 211 ka lang pala lalabs. Ayan, Carlos Sayat, baba muna kita lalabs. Pin natin si Jeep Moko TV. Ayan, palablab naman sa nakapin mga lalabs. Ayan, Just Channel, dikit ko to sa'yo lalabs. Jeep Moko TV, dan connected to you, Pulpak, Kalimbang all sa'yo kapatid. From JBC Vlog TV, ayan. Jeep Moko TV, pabalikan na lang sa JBC Vlog. Dan sa'yo lalabs. Tayo daos, bago lang. Sige, dyan ka lang, Jensan. Pin kita mamaya. Ayan, Just. Inikit ko na sa'yo, lalabs. Jensan, ang laki po ng bahay mo, lalabs. Mansyon na rin pala yung bahay mo.
1.4. Ayan. Kumain ka na, Gom. Tapos na po. Junaski Mega Mega Love shout out. Ayan. GBC Vlog TV nagbaba ng bahay. Jensan OTW sa nakapin. Ayan. Ayan, Jensan. Meron kang mga harang-harang. Monica na lalabs. Maligo ka mamaya. Opo, host, morning na. Ayan. Nag-LS ka rin, Jensan? Di ka nag-LS, mag-try ka rin mag-LS, lalabs. Ayan, motorcycle, cellphone, months, unboxing. Sabay mga kulalabs. Dan na po sa nakapin. Ayan, from Carlos Sayat. Ayan, Chip Moko TV. Babalikan na lang si Carlos Sayat. Dan sa'yo, lalabs. Busy po sa work. Ayan, yun lang. Ayan, Carlos Sayat. Nagbaba ng bahay. Carlos Sayat. Ayan, nagbaba uli ng bahay. Lalabs, huwag ka baba ng bahay, kakainin yung banana mo. Isang beses ka lang, lalabs, magbaba ng bahay. And pag nakita mong wala, hindi mo na nakikita yung bahay mo dyan, saka ka uli magbaba. Pinoy Life in Torquay, harang po. Ayan, mega love shout out sa'yo, Pinoy Life in Torquay. Thank you for coming, lalabs. Ayan, may jacket ka na po, lalabs. Pwede ka na magbaba ng bahay. Makipaglablaban ka dyan. Then padikit na rin po yung nakapin. Ayan, Dan Harang po from Pinoy Life in Torquay. Ayan, salamat naman sa parang harang dyan. Ayan. Dan sa nakapin from Jensan. Ayan. Chip Moko TV, pabalikan na lang mga lalabs yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Dan to Harang Tusok. Ayan, thank you so much. Ayan, yung upload ko, host, pwede patusok po. Ayan, please. From Pinoy Life in Torquay. Sige po, sige po. Ayan, patamsak naman, lalabs, yung upload ni Pinoy Life in Torquay, mga lalabs. Dana Chip Moko TV from Jensen. Ayan. Ayan, Jensen. Full watch ako sa'yo, lalabs. With harang. Idol TV host, Dan Dikit. Ayan, mega love sa'yo, Idol TV. Ayan. May jacket ka na po, Idol TV. Hindi ka nang magbaba ng bahay. Dikit na tayo, Idol TV. Ayan. Thank you so much. Thank you for coming, lalab. Paano palabasin niya nakasulat sa screen? Gusto mo ba nito, lalabs? Ano kasi yung gamit ko? Streamlabs, OBS.
Taga saan ka po, host? Taga Bicol po. Uragon tayo mga lalads, Uragon. Yan, natatawa si Pinoy Life in Turkey. Ayan. Hindi ako marunong po niyan. Ayan, Carlos Ed nagbaba ng bahay. Dansa na kapin from Just Channel. Ayan. Chip Moko TV, pabalikan na lang lalabs yung mga dumikit sa'yo lalabs. Jensen, puluwas ako sa'yo. Ayan. Higit ko na to sa'yo. Ow! Ow! Nakita ko din ni Les kanina nakalabas yung nakasulat nagtawanan sila. Ayan. Tawa tuloy si Pinoy Live in Turkey. Mag-les ka lalab. Ayan. Inuutusan po ba yan mga nakasulat? Inuutusan para madaling makita mga lalabs. Kasi para pag di mo nakita doon pagbaba ng bahay, may second option. Ayan. Galing naman pag-aralan ko nga. Search mo lalab sa Google. Ayan, nakala ko listahan utang. Sabi ko, bakit nandun ako? Para makita mo lalabs. Para madaling masuklian. Ayan, Pinoy Life in Turkey, nagbaba ng bahay. $6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Jensen Dan Harang ho. Salamat sa paharang-harang dyan. Ayan. Maganda siya tingnan sa screen. Agaw pansin pang tutyal. Oragon tayo, host. Ayan. Taga Bicol ka rin pala, Jensen. San ka sa Bicol, lalabs? Taga-Bula lang naman ako, taga-Bula. Sabi nga sa amin yung taga-Bula daw naghahabol ng mga ng jeep. Sabi. Ayan, Pinoy Life in Turkey, nagbaba ng bahay. Ang laki pala ng bahay ni Pinoy Life in Turkey, oh. 3 million. May harang ka lalabs. Hello. Pauline, mega love shout out, Pauline. Thank you for coming. Ayan. Ayan, Pauline, nagbaba ng bahay. Bakit po hinahabol nyo? Pad naman sumasakay, host. Sabi, hinahabol kasi ang bilis tumakbo ng jeep doon eh. Hinahabol kasi nag-uunahan. Parang yung, ano ba yun, yung jeep kasi doon, parang hindi tumitigil doon sa talagang, hintuan niya. Yung mga taga-Bula daw, nagtatakbuhan, nag-uunahan. Ayun, kasi hindi pa nga nakakasakay lahat ng pasahero, tumatakbo na. Kaya ayun, nagtatakbuhan.
Ayan, Pinoy Life and Turkey, salamat. Jensen, nagbaba ng bahay. Dansa Nakapin host. Ayan, Chip Moco TV, pabalikan na lang yung mga dumikit sa'yo, Lala. Baka daw mga hold-upper sasakay. Parang wala naman akong naanong hold-upper sa Bicol. Sa Manila lang naman yung may mga hold-upper, ah. OTW at Pinoy Life in Turkey. Ayan, from Jensen. Kasi nung nandun pa ako sa Bicol, natry ko na rin yung tumakbo. Naabol ko rin yung jeep. Rinconada yan, host. Yes po. Rinconada po, ayan. From Jensen, ayan. Jensen dan po from Pauline. Ayan. Pauline, nagbaba ng bahay. So, runner ka, host. Lakas kaya ng jeep. Oo, runner. Jeep. Ayan, Carlos Sayat, nagbaba ng bahay. Ayan, Pinoy Life in Turkey. Dinikit ko na sa ito, Lalab. Tinan ko, Lalabs, kung dikit tayo sa main. Ayan. Pinoy Life in Turkey, nagbaba ng bahay. Pinoy Dan. From Pauline, ayan. Balikan na lang si Pauline, mga Lalabs. Sa amin, ako hinahanap ng jeep. Ayan, Pinoy Life in Turkey. Dikit pala tayo sa main ko, Lalabs. Sa amin, ako hinahanap ng jeep. Hinahabol, ayan. Ivona Tamsak host, mega loud shout out Ivona. Ano babasa niyan, Ivona? Ayan, tama. Tama ba yung basa ko, Ivona? Mega loud shout out, Lalabs. Ayan, si Pauline nagbaba ng bahay. May jacket ka na, Ivona? Ibana? Dan po sa'yo at Pauline, pasukli po, salamat. Ayan. Pauline, dan daw po sa'yo si Ivona. Nagbaba siya ng bahay. Pabalikan na lang, Lalabs. Ayan, Pinoy Life in Turkey. Welcome to Super Saiyan. Thank you so much. Wow. Has become a sponsor. Mashallah. Jonaski, welcome to Super Saiyan. Thank you so much, Lalabs. Ayan, Just Channel, nagbaba ng bahay. Jonaski, Lalabs. Pwede ka pong magbaba ng bahay, Lalabs. Pagdikitan ka dyan, Lalabs. Ang aking pinakaunang member. Thank you so much. Ayan. Dan Pulpak at Pinoy Life and Turkey from Jensen. Ayan. Jensen, nagbaba ng bahay. GBC Vlog TV, nagbaba rin ng bahay.
Ayan. Anseo. Ayan, TV. Anseo, ano ba yan? Paano ba yun sasabihin? Korean, how are you, my loves? Lalabs, thank you for coming. Ibang ibaba ko mamaya. $4 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, Mama Jen, mega mega love shout out, loves. Thank you for coming. Ayan. May jacket ka na po, loves. Pin mo, ayan, pin mo. Nakapin ka na po, lalabs. Nakikita ka po sa pinakataas. $3 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, Jonaski nagbaba ng bahay. Chip Muko TV, lalas, baba muna kita, lalabs, ha? Pin lang natin yung ating bagong member. Ayan, lalabs, dikit naman, lalabs, na nakapin, lalabs. Kay Jonaski, ayan. And Bloody Coder. I already connected to you, lalabs, Bloody Coder. Ayan. How to upgrade to Windows 11 on unsupported hardware. Dan Pulpak at Pulin from Jensan. Ayan, Jensan, nagbaba ng bahay.
4 million in the house. Mega mega love shout out.
Ayan, Jane Sandan, connected Pulpak Kalimbang all sa'yo kapatid. From JBC Vlog TV. Ayan. Jane San, pabalikan na lang si JBC Vlog TV dan sa'yo lalabs. Ayan, Bondas, nagbaba ng bahay. For million in the house, mega love shout out. Jaime Lambirang TV, Tamsak Host, Guwapo Aileen Yami. Ayan, mega love chat out sa'yo, Jaime Lambirang TV. Thank you for coming, sir. Ayan, Jaime nagbaba ng bahay. Palablab naman si Sir Jaime Lambirang. Malaki rin pala yung bahay ni Sir Jaime. OTW sa Nakapinhos at Jonaski, ayan. Jonaski Lalabs. OTW sa'yo si Jaime Lambirang TV. Tingnan natin kung dikit ako sa'yo sa main. Jaime Lambirang. Ayan, dikit pala tayo. Meron kang harang-harang. Ayan, Jaime. Ivona, nagbaba ng bahay. Jaime Dan Toyo, ayan, Jaime, dan daw tayo si Ivona, pabalikan na lang. Dan Pulpak sa Nakapinhos, Jonaski pasukli, ayan. Jonaski, pasuklian na lang si Jaime Lambirang TV, dan sa'yo lalabs.
Jensen, nagbaba ng bahay. Dikit na tayo, host. Ang sarap sa pakiramdam. Sarap talaga sa pakiramdam pag nakadikit na. Ayan. Thank you at Ivona. OTW sa inyo from Jaime Lamberang TV. Irene Bravo Vlog. Hello, host. Dikitan tayo, host. Ayan. Irene Bravo. Mega love shout sa'yo, madam. Thank you for coming, madam. Ayan, may jacket ka na po, Irene Bravo Vlog. Ayan. Madam, pwede ka na pong magbaba ng bahay. Makipagdikitan ka po dyan, lalabs. Baba ka po ng link mo, Irenia Bravo. OTW at GBC Vlog TV from Jensen. Ayan, Tamsak Pulpak at Ivona, thank you from Jaime Lamberang TV. Ayan, Jaime, nagbaba ng bahay. Tapos na po, host. Okay po, baba ka po ng link mo, madam, para po madikitan ka po nila. Click ka lang po doon sa yung videos mo po. Kuha ka po ng isa doon. Click mo po yung share. Then lalabas po doon, copy paste, ayan. Then balik ka po sa akin. Then Irenia Bravo. Baba ka po ng link mo, madam. Pag di ka po nagbaba ng link, hindi ka po nila madidikitan. Jonaski, pabalikan na lang po yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Irenia Bravo, madam. Ayan, tamsakan nyo si magandang host at dikitan. Salamat naman dyan, Jaime Lamberang TV.
Mihede Design and Technology, mega love shout out. Hello friends, ayan. You have now moderator lalabs. Now you can drop your links. Hi ma'am, from Mehedi Design and Technology. Drop your links, lalab Mehedi. Ayan, Jensen, nagbaba ng bahay. Ayan, Mehedi Design and Technology. Nagbaba ng bahay mga lalabs. Mehedi Design, I already connect with you. I'm your old friend. Ayan. Jan Doni. Jan Doni already connect from Mehedi Design and Technology. Jensan. OTW at Ivona from Jensan, ayan. Mehedi Design and Technology, yes, ayan. Jensan, pabalikan na lang si Mehedi Design and Technology. I already connected to you, lalabs. Carlos Sayat, nagbaba ng bahay. Miss City Brunei, mega love shout out, madam. Thank you for coming. And may jacket ka na po, madam. Miss City Brunei. Tamsak dan, thank you sa patamsak dyan, madam. Ayan, Carlos Sayat, nagbaba uli ng bahay. Mehedi Design and Technology, you have only one video. And 6 million in the house, mega love shout out. Miss City Brunei, nagbaba ng bahay. Palablab naman si Miss City Brunei, mga lalabs. Salamat host from Miss City Brunei. Ayan. Ayan, Mehedi Design and Technology. I-wrap his house. Let's connect to him, mga lalabs.
Miss Brunei OTW sa'yo si Carlos Sayat. Ayan. JBC Vlog TV Dan. And Bloody Content Dan. Ayan. Jonaski, babalikan na lang si Just Channel. Dan sa'yo lalabs. Davin George TV, yan. Thumbs up host, mega love. Shout out sa'yo lalabs. Thank you for coming. $7 million in the house, mega love. Shout out. Ayan, Miss City Brunei. Ang laki pala ng bahay ni Miss City Brunei. Ayan. Just Channel OTW sa'yo lalabs from Miss City Brunei. Ayan. Davin George TV Vlog. Nagbaba ng bahay. Miss City. Ayan. Tamsakan ko to lalabs. Carlos Sayat. Nagbaba ng bahay. Dan at Mehidi Design and Technology. Ayan. Mehidi Design, done to you already si Johnson. Let's connect to him please. Thank you. Just done. Ayan. From Mehidi Design and Technology. Ayan. Mehidi Design and Technology done from Jensen. John thanks. Ayan. Jensen, nagbaba ng bahay. Ayan, Just Channel, nagbaba ng bahay. Jaime Lamberang Dan, connected full pack, kalimbang all sa'yo kapatid. Pasukli na lang, salamat. Gilbert Gain, mega love, shout out. Thank you for coming, host. Magsusukli lang po ako. Sige lang po, Gilbert Gain. Ayan po, meron ka na pong jacket, Gilbert Gain. Just Channel, nagbaba ng bahay. GBC Vlog, nagbaba rin ng bahay. Just Channel, done sa'yo from Miss City Brunei. Patamsak naman sa premiere ni Miss City. $7 million in the house, mega love, shout out. Salamat po from Gilbert Gain. Walang anuman lalabs. Ayan. Just Channel, dan connected full pack from JBC Vlog TV. Ayan, Just, pabalikan na lang si JBC Vlog TV, dan sa'yo. Ayan, Just Channel, dan sa'yo lalabs. Pabalikan si Davin George TV Vlog. Dan sa'yo lalabs. JBC OTW sa'yo from Davin George TV Vlog.
Dan Pulpak, Miss City, Brunei. Ayan, from Jensen. Ayan. Carlos Sayat, nagbaba ng bahay. Billy. Jensen, nagbaba ng bahay. Ayan, Miss City, Brunei. Dati pa akong dikit sa'yo, madam. Ayan, tamsakan na lang kita, lalabs. Patamsak naman sa premiere ni Miss City, Brunei. JBC Vlog, Dan, sa'yo pabalik from Davengers TV Vlog. Ayan. JCJ Life Vlog, mega love, shout out, thumbs up. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. Jen Sandan sa'yo from JC Life Vlog. Miss City, Brunei, OTW sa'yo from Davengers TV Vlog. Ayan. Post done na po sa'yo. Ayan. Gilbert Gain. Sige po, salamat. Tingnan natin yung bahay mo, Gilbert Gain. Ayan, Davengers TV Vlog, dikit na sa'yo. Tinapos ko video mo. From Miss City, Brunei. Oh. Gilbert Gain, just subscribe. Thank you so much, lalabs. On the way ako sa bahay mo, lalabs. Hindi ko makita yung bahay mo. Saan na ba yun? Maba ka ng bahay. Gilbert Gain. And 9 million in the house. Mega love, shout out. Ayan, Miss City, Brunei, Dan po, TY from Davengers TV Vlog. Ayan. Gilbert Gain, nagbaba ng bahay. Ayan, Jonaski, baba muna kita, Jonaski, lalabs. Wala kang kaimik-imik dyan, lalabs. Ayan, pin natin si Gilbert Gain. Ayan, Gilbert Gain. Malaki na rin pala yung bahay mo, lalabs. Ayan, nasa bahay mo ako. Muli ka na po ba, lalabs, Gilbert Gain? Salamat, host. Ayan. Di ka pa po muni, Gilbert Gain. Ayan, Gilbert Gain. Done sa'yo from JCJ Life Vlog. Ayan, JCJ Live Vlog, nagbaba ng bahay. Carlos Sayet, nagbaba rin ng bahay. Hindi pa po, nasa kalahati pa lang po yung WH ko. Sige po, gusto po bang tulungan kita? Yung sa akin, 5 months ko lang siya, lalabs, na reach ko agad yung aking 4,000 WH. Lista kita, lalabs. Play ko yung video.
Kunin lang natin yung ating pen. Ayan. Jensen, dan suklay na sa'yo. Miss City Brunei, nagbabari ng bahay. Play kita mamaya. Gilbert Gain. Ayan, Pentakill Philapil, Tamsak Dan Host. Mega loud shout out sa'yo, Pentakill Philapil. Thank you for coming, loves. Ayan. JCJ Live Vlog, Carlos Sayat Dan to you, loves. Ayan, Carlos, pabalikan na lang si JCJ Live. Ayan, Gilbert Gain. Hit ko na to sa'yo, loves. Play kita mamaya. Maraming gadget si host. Okay lang yung tumulong para maraming blessings na balik, mga lalabs. Alam ko yung hirap ng yung naghahabol ng WH. Napakahirap. Ayan, JCJ Life Vlog. OTW JC Love. From Carlos Sayat, ayan. JCJ Life Vlog, nagbaba ng bahay. Dan Pulpak, JCJ Life. From Jensen. Ayan. Makikisuyo na po sa'yo, ayan. No worries, Gilbert. I will help you, lalabs. Ayan. JBC Vlog TV, Bloody Dan, Connected Pulpak, Kalimbang all sa'yo, ayan. Babalikan ka po niyan, lalabs, baka busy lang yun sa work niya. Nasa work kasi yun. Ayan, Gilbert Gain, dikit ka na ba sa akin, lalab, sa aking main? Dikitan mo ako, lalabs, mag-ano ka doon? Magbakas ka, lalab, Gilbert Gain. Ayan, nasa bahay mo ako. Didikit ko sa'yo ang aking main channel. Play kita mamaya pagkatapos ng aking LS, ayan. Pentakill Philapil, ayan. Miss City Brunei, dan sa'yo, Gilbert. Pabalikan na lang, lalabs, ayan. Pentakill Philapil, Gilbert Gain, dan. Upasukli, ayan. Miss City, dating dikit, tamsak na lang, ayan. Gilbert Gain, ayan. Dikit ko sa'yo, lalabs. Uli yung aking main. Pag marami ka kasing gadget, mas mabilis yung pasok ng WH. Ayan. Salamat, host. JCJ Life Vlog, ayan.
Hit ko na to sa'yo, Gilbert Game. Ayan, Gilbert Game, baba mo na kita, lalabs. Pin natin si Fintakil Filafil. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalabs. Davengers TV Dan Connected Full Pack, kalimbang all sa'yo kapatid. Staff Auditor Joanna Fuentes, thumbs up. Thank you, madam, sa patamsak, madam. Thank you for coming. Ayan. Jensen, nagbaba ng bahay. JCJ Live Vlog. Salamat, nagtamsak na rin ako sa bago mong upload. Thank you so much. Ayan. Ang laki pala ng bahay ni Alexander. 15 million. Ayan. Staff Auditor Joanna. Ang laki ng bahay mo, sir. Laki-laki ng mansion mo. Dati pa akong dikit sa'yo, sir. Ayan, ayan, ayan. Dan J. CJ Live from Carlos Sayat. JCJ Live, Dan sa'yo si Davin George. Pabalikan na lang, lalab. Salamat, host. Sa papino lang anuman, lalabs. Padikita naman yung mga nakapin, lalabs. Ayan, Carlos Sayat, nagbaba ng bahay. 6 million in the house. Mega live shout out. Madikit ako, mga kapatid. Susuklian ko po agad. Ayan. Davengers TV Vlog, Bicolanang Oragon, OTW. Ayan. Ako din po yan, lalabs. Patamsakan ng aking new uploads. Ayan. OTW at Fintakil Filafil from Jensen. O, sana madaming gadget. Opo, madami tayong gadget. Meron pa akong 3 computer. 5 mobile. 1 tablet. Kaya madali akong namuni. Na-reach ko agad yung aking 4,000 WH kasi sa isang computer marami akong site na nilagyan ng aking mga alagad. Doon ko sila piniplay. Sa isang araw siguro pumapasok sa akin ng 200 WH. Kaya mabilis. Within 5 months, na-reach ko siya, mga lalabs.
Ayan, Dansa Nakapin from Carlos Sayat. Pentakel, babalikan yung mga umikit sa'yo, lalabs. Paul Harang, host from Jensen. Ayan. Thank you sa paharang dyan, lalabs. Dan Polpak, Pentakel Filafil, ayan, lalabs. Dan sa'yo si Jensen, pabalikan na lang. Jensen nagbaba ng bahay. OTW at Carlos Sayat from Jensen. Jensen, OTW from Batang Sunstorm. JBC Vlog, Dan Dikit, Pasokli from Pentakel Filafil. Ayan, Davin George, TV Vlog, nagbaba ng bahay. Jensen, OTW sa si Davin George TV Vlog. Staff Auditor Johanna Fuentes, nagbaba rin po ng bahay. Miss City Brunei, nagbaba ng bahay. Jensen, kanina pa ako nagsukli sa'yo, magbakas po ako, salamat po, ayan. Jensen, dan sa'yo si Pentakel Filafil, nagbakas daw po siya sa'yo. Ayan, Jensen, dan sa'yo pabalik TY from Davengers Vlog. Dan Pulpak at Carlos Sayat from Jensen. Jensen, nagbaba ng bahay. Yan, 6 million in the house. Mega love shout out. Leng YouTuber, magandang gabi po. Ayan, Leng YouTuber, mega love shout out sa'yo. Thank you for coming, lalabs. Ayan, may jacket ka na po, Leng YouTuber. Patulong din po ako. Ayan, baba ka po ng bahay.
Napagdikitan ka dyan, lalabs. Kailangan mo na ng tulong ng WH. Ayan, Leng YouTuber, nagbaba ng bahay. Ayan, Pentacle Filapil done sa'yo. $131 ka pa lang pala, lalabs. Ayan. Nasa bahay mo ako, Leng. Ayan. Carlos Sayat done sa'yo from Davengers TV Vlog. Upo host. Ayan. Baby pa bahay ko. Ayan. Pentacle Filapil done connected full pack. Kalimbang all sa'yo, kapatid. Ayan, Pentacle Filapil, lalabs. Baba mo na kita, lalabs, ha? Pin natin silang YouTuber. Baby pa yung kanyang bahay. Makipagdikitan ka dyan, Leng YouTuber. Ayan mga lalabs, padikit naman yung nakaping lalabs. Baby pa yung kanyang bahay. Ayan, Leng YouTuber, dikitan mo si host. Dikit ka sa main ko, Leng YouTuber. W sa nakapin from Carlos Sayat. Ayan. Thanks you, JBC from Pentacle Filapil. Ayan. Pabakas na lang po, babalikan ko po kayo. Ayan. Ayan, Leng YouTuber, dikit ko sa'yo, lalabs. Staff Auditor Joanna Fintes. Ayan. Miss City, done po. Pabalikan na lang si Staff Auditor Joanna. Ayan. Leng YouTuber, done ka na po ba sa aking main? Dikit ko sa'yo, lalabs, yung aking main. Dikitan mo rin ako, lalabs. Kala ko may kumakatok, wala pala. Imagination ko lang. Oh. Leng YouTuber, ayan, done sa'yo si Davengers TV Vlog. Leng YouTuber, balikan mo yung malalabs yung mga dumidikit sa'yo, ha? Ayan, Staff Auditor Joanna Fuentes, dating dikit from Miss City, Brunei. Dating dikit full pack sa nakapin, Leng YouTuber from JBC Vlog. Leng YouTuber, ayan, from Jensen. Dan sa nakapin from Carlos Sayat, ayan. Pentacle OTW sa'yo, lalabs, from Davengers TV Vlog. Ayan, Pentacle Filapil, nagbaba ng bahay. $5 million in the house, mega love shoutout. Ayan, opo painting lang po kasi lagas-lagas na naman. Ganun talaga, lalabs, normal na yung lagas-lagas na yan. Huwag mo na lang pansinin. Post dikit na tayo, ayan. Sige po.
Ayan, Rose Balsomo Dikit Dan from Gilbert Gain. Ganon talaga ling YouTuber, kaya banat lang ng banat. From Carlos Sayat, tama-tama. Banat lang ng banat, wag mawala ng pag-asa. Wag mong dibdibin yan. Pag nilagasan ka ni Lolo, mambanana ka uli para may pampalagas ka na naman uli. Ganon talaga si Lolo, mapang-asar. Ayan, Carlos Sayat, Dan po Pasukli from Pentakil, Philippines. Ayan. 9 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Pentakil. Dan sa'yo. Pentakil lalaw. Subalikan si Davin George TV Vlog. Dan sa'yo. Haha, ayan. Kaya wag niyong dibdibin yung lagas na yan. Nagpuyat ka ngayon, kinaumagaan, check mo yung banana mo, kinain na. Kagigising mo lang, bad trip ka na. Sasabihin mo na lang, ay nako, kung nandito lang si Lolo, sinapak ko na. Ayan, kaya nga di na ako nakaka-grade 2. Ayan, do you love me? Mega love shoutout lalabs. Kamsak, nagbaba ng bahay. Staff Auditor Johanna Fuentes. Ayan, Jinsan, Dan sa'yo si Staff Auditor. Pabalikan lalabs. Ning YouTuber, Dan sa'yo si Jinsan. Pabalikan lalabs. Ayan. Pentakil, nagbaba ng bahay. Jensan, nagbaba ng bahay. Pentakil, ang daming tawan. Pentakil. Ito naman yun, di ba? Mga ka ng banana kagabi. Nakasampu ata ako paggising ko, check ko mga bandang alas 6, nagising ako Punta agad ako sa aking YouTube studio, check ko. Ay naku, kinain nung 15. Kakaasar, wala kang kain Makabanana lang. Tapos paggising mo, wala na, kinain na. Kakaasar. Muhammad Permin Vlogs, pa-shoutout po, Ma'am Idol. Ayan. Muhammad, mega love shoutout lalabs. Thank you for coming again. Ayan. Tama ka host, paggising wala na naman, laki na naman ang kinuha. Haha. Ayan. You love me, nagbaba ng bahay. 6 million in the house. Ayan. Tuloy lang mga ngangawil. Ayan. From Carlos. Paayuda po ma'am. Ayan. Muhammad Permin. Makipaglablaban ka dyan, Muhammad Permin. Ayan. Jensen OTW from ayan, Staff Auditor OTW daw from Jensen. Ayan, Carlos Sayan, Dan po from Ling YouTuber. Haha, ako host, isang buwan na sa grade 6, di na makagrade. Ha. Yun nga yung sa akin nga, hindi ako nakakaalis dyan nandyan pa rin. Sige lang kain, minsan kinakain 20, minsan 30. Mapang-asar. Salamat Ling YouTuber from Carlos Sayat. Ayan. Di ata natutulog si Lolo, lagi na lang nakabantay. Ayan, Muhammad Permin, Dan sa nakapin Ling YouTuber, pasuklian yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan, do you love me, Dan po Pulpak from Miss City, Brunei. Ayan. Muhammad Permin, nagbaba ng bahay. Dan Pulpak at Miss City, pabalik na lang. Ayan, from do you love me. Ayan. Gutom lagi host, tama.
Di ka nga umiinom ng tubig eh, makabanana ka lang. Tapos kakainin lang ni Lolo, wala naman si Lolong consideration. Puro lang sama ng loob yung binibigay ni Lolo eh. Kaya yung iba parang nawawalan na ng pag-asa. Pag nawalan ka ng pag-asa, di ikaw rin naman yung logi. Pag mo na lang dibdibin, pag nalagasan ka, mambanana ka uli. Ganun yung ginagawa ko eh. Kahit asar na ako eh. Pag kinuha niya yung 20, mambanana naman ako. Para kinamagaan, meron na naman siyang kakainin. Ayan. Ganun lang yun. Aha, from Carlos Sayat. Hindi naman siguro niya lalagasin lahat yung ating mga banana. Kumukuha lang naman siya ng pakunti-kunti. Pang-asar lang ba? Kaya ginagawa ko pag nambabanana ako, 10-10 lang eh. Kasi pag dinamihan mo yung banana mo, kakainin din naman lahat. Kaya mas magandang kunti na lang yung bananain mo para kunti din naman yung kainin niya. Naka 20 ka, kakainin niya yung 20, wala din. Buti pa 10-10 lang, kunin niya lang 5. Ititira niya sa'yo yung 5. So, banana ka uli. Yan talaga si Os, positive lang. Oo, lagi tayong positive. Magsasawa din yan si Lolo, haha, ayan. Muhammad Permi, nagbaba ng bahay. Pentakil, nagbaba rin ng bahay. Darwin George, nagbaba ng bahay. Ha. Basta ang ginagawa ko lang, sinasamahan ko na lang ng dasal, mga lalabs. Kayong mawawala ng pag-asa. God is good. Ayan. Lahat ng ginagawa, hingin natin sa Panginoon ng gabay. Para i-bless niya yung ating channel, mga lalabs. Kasi yan ang ginagawa ko nung grabe ang dasal ko, mga lalabs. Ayan, kaya nga po minsan logi pa, ayan. Dan Pulpak, staff auditor from Jensen, ayan. Muhammad Permi, nagbaba ng bahay. Jensen, nagbaba ng bahay. GBC Vlog TV, Dan sukli sa'yo kapatid from Miss City, Brunei. Ayan, 11 million in the house, mega love shout out. Ayan. Ayan, staff auditor Dan, pabalik na lang si Davin George. Lalabs. Tapos na ba kayo lalabs sa nakapin lalabs? Salamat, Miss City Brunei from JBC Vlog. Ayan. Dan Pulpak Muhammad, pabalik na lang from Do You Love Me? Ayan. Muhammad, excuse me. Muhammad OTW sa'yo from Davin George TV Vlog. Ayan. Maria Romulo, Mega Love, shout out. Hello. Ayan. Thank you for coming, lalabs. Ayan, may jacket ka na, lalabs. Magbaba ka na ng bahay. Pwede ka na makipaglablaban dyan. Ayan. Naghahanap tayo ng saging para may ipakain kay Lolo. Tama. Thank you so much. Do You Love Me from Muhammad Fermin. Ayan. Kailangan nating managing, mga lalabs. Kasi pag di ka nanaging, kakainin niya yung saging mo. Si Lolo mahilig sa saging, ipanikain eh. And Davin George Dan from staff auditor Joanna Fintest. Ayan. Pilapil nagbaba ng bahay. Do You Love Me, pasukli na lang from staff auditor Joanna Fuentes. Ayan. Thank you, host from Maria Romulo. Ayan. Mabaka na ng bahay mo, lalabs. Makipagdikitan ka dyan. Ayan. 10 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Yan nga ang lagi kong sinasabi, kung nasa harapan lang natin si Lolo, siguro bukol-bukol na yung pagmumukha niya. Hindi niya alam na nagagalit sa kanya yung mga nambabanana. Kakakasar kaya, di ba? Yung ramdam na ramdam mo yung sama ng loob mo. Ayan.
Maria Romulo, nagbaba ng bahay ng YouTuber, dikit na ako sa'yo. 4 minutes na dikit yan sa main ko. Ayan, from Gilbert Gain. Ayan, Maria Romulo, ang laki pala ng bahay mo, lalabs. Dating dikit po ako sa'yo sa main ko. Ayan. Pentacle Filafil, dan po pasukli. From Lynn Lochober, YouTuber, ayan. Nating dikit at stop like, watch na lang po, ayan. Do you love me? From Do you love me, ayan. Do you love me, nagbaba ng bahay. JBC Vlog, natawa siya, oh, ha ha ha. Ako nga, host, di na tumaas. From Maria Romulo, ayan. Maria Romulo, nagbaba ng bahay. Nakakasama ng loob, host, pagising, ha ha ha. Ang talaga, bahay. Bahay po, Gilbert. Baba ka ng bahay, Gilbert. From Ling YouTuber, ayan. Muhammad Fermin dan sa'yo from Davin George TV. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Bagong Ligo Challenge. Pakinding-kinding si Maria Romulo. Mashallah. Ling YouTuber, nasuklian na kita, be. Salamat, from Pentacle Filafil, ayan. JBC Vlog, nagbaba ng bahay. Maria Romulo, TW sa'yo, lalabs, from Davin George TV Vlog. Pakinding-kinding si Madam, bagong ligo. Miss Brunei, nagbaba ng bahay. Ayan, Miss Brunei. Davin George TV Vlog, dan sa'yo. From Miss City Brunei, ayan. Dave George TV, dan na po from Muhammad Fermin Vlogs, ayan. Mga lalabs, huwag kalimutang tamsakan si host. Thank you. Ayan, Batang Sunstorm, nagbaba ng bahay. 9 million in the house, mega love, shout out. You love me, nagbaba rin ng bahay, mga lalabs. At 125 si Batang Sunstorm. Dalawa na lang sa nakapin. Ayan, papalitan na natin siya, mga lalabs. Dalawa na lang. Bukas mo na lang ako balikan ng YouTuber main mo para hindi agad mabaklas. Pero Gilbert Gain, sa akin, hindi ako naniniwala dyan. Kahit ngayon kanya balikan o bukas, kung talagang lalagasin, lalagasin yan. Kaya para sa akin, ngayon na. Ayoko na ng pabukas-bukas, bakit hindi na lang ngayon? Do you love me, OTW from Batang Sunstorm. Ayan. Basta panoorin lang, lalabs, ng tamang nood, 1 to 2 minutes. Ayan, Kizia May, dan pasukli from Pentacle Filafil, ayan. Maria Romulo, dan sa'yo from Davin George TV Vlog. Ayan. Tama ka, host. Ito lang, ayoko talagang pinapabukas na. Pwede naman na ngayon. Kasi kung kakainin din lang naman, wala rin yun. Tama ka, host. Kasi bukas mga lalabs, pwede pang makalimutan yan eh. Kasi minsan tinatamad na tayong mag-scroll, di ba? Tamad na tayong magbasa ng message. Kaya yung dumikit mo ngayon, balikan mo na agad. Basta panoorin mo lang ng maayos, sabay bakas, para alam niya na dumikit ka sa kanya, ayun. Kasi ganun yung ginagawa ko eh. Pero kung ganun yung gusto nyo, choice nyo yan, mga lalabs. Ayan, Muhammad Fermin, nagbaba ng bahay. Do you love me, OTW sa'yo from Davin George, ayan. Davin George, Dan na po, pasukli po from Ling YouTuber, ayan. Dan Pulpak at Batang Sunstorm from Do You Love Me, ayan. Batang Sunstorm, pabalikan na lang si Do You Love Me, dan sa'yo, lalabs. 9 million in the house, mega love, shout out. Ayan, Maria Romulo, dan from Miss City Brunei.
Do you love me? Dan Dikit Pasukli from Pentacle Filafil. Ayan. Ha ha ha. Ayan, natawa tuloy si Miss City Brunei. Do you love me? Dan from Batang Sandstorm. Ayan. Masya Allah. Alhamdulillah, madam. Miss City Brunei. Ayan, Masya Allah. Ayan, 7 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, lalabs. Palitan mo na kita, lalabs. Muhammad Permin, nasa bahay mo ako, lalabs. Ayan. Pin natin si Muhammad Permin. Baby pa yung kanyang bahay, 148. Yung YouTuber, lalabs. Baba mo na kita, lalabs, ha? Ayan, Dan Sukli from Pentacle pala. Salamat from Do You Love Me. Ayan mga lalabs pa. Ikit naman lalabs na nakapin. Baby pa yung kanyang bahay. Ayan, Muhammad Permin. $148 pa lang pala si Muhammad. Dikit naman ako sa iyo, Muhammad, sa aking main. Ayan. 8 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan. Do you love me? Dan sa'yo si Davin George. George, pabalikan na lang, lalabs. Kentucky Philippine Dan Pasukli from Muhammad Permin Vlogs. Ayan. Padikit naman po sa nakapin mga lalabs. Ayan. Len YouTuber, may bakas naman ako sa'yo. Okay? Okay lang yun. Sige po, okay lang. Okay lang yun, lalabs. Kung gusto mo bukas ka magpasukli, nasa sa'yo yan. Sige. Len YouTuber, balikan mo na lang si Gilbert Gain bukas. Ayan. Salamat po, ma'am. From Muhammad Permin. Ayan. Muhammad Permin Dan na from Davin George TV Vlog. Ayun. Ayan, 2 minutes ko na sa'yo napanood, Muhammad. Dikit ko na to sa'yo. Malaki-laki na yan, ma'am. Hati kami ni Lolo. Nilamon ba? Ayan, 7 million in the house. Mega mega love shout out. Muhammad Permin, Dan po Pasukli from Pentacle Philippine. Ayan, Muhammad, pasuklian na lang, lalabs, yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Pentacle Philippine, nagbaba ng bahay. Lalab Pentacle, wag ka pong sunod-sunod magbaba ng bahay, lalabs. Kakainin po yung iyong banana. One time lang po, pag nakita mong hindi mo na nakakita yung
pangalan mo dyan, saka ka magpabauli ng bahay mo, lalabs. Malaki yung kakainin sa'yo niyan. $5 million in the house, mega love shout out. Magmahalan, magdikitan mga lalab, magsuklian, wag po tayong magbudulan. Ayoko rin yung iba yung sinashoutout mo siya pero hindi kanya pinapansin kahit nakikita niyang yung pangalan niya na sinashoutout. Yung sabing pasukli naman kasi dan sa'yo. Ayan, kahit nakikita niya, deadma lang. Ayan, wag tayong udol mga lalabs kasi pangit yun, ayoko yun. Magsukli tayo mga lalabs, magtulungan tayo. Kasi para sa atin din yan, ayan. Ayan, Pentakil Filapil, may sukli na po, magbakas pa, ayan. From Muhammad Permin, ayan. Muhammad Permin Vlogs, Dan Tamsak, Pulpak, Kalimbang, ayan. Maria Romulo, nagbaba ng bahay, Do You Love Me, dating dikit. From Davengers, like, watch na lang, and ayan, sa video mo, ayan, from Do You Love Me, ayan. Muhammad Permin Vlogs, Dan sa'yo, pabalik na lang, from Miss City Brunei, ayan. Davengers TV Dan, may bakas pa, from Muhammad Permin, ayan. Do You Love Me, nagbaba ng bahay, mga lalas, palablab naman. Malaki rin yung bahay ni Do You Love Me, 1.7 million, ayan. Tamaos kasi yung iba sabi Dan pero wala. Kasi yung iba kasi gusto lang magpadikit ng magpadikit. Sila lang yung gustong dikitan pero ayaw nilang magsukli. Pangit kaya yun. Dapat pag nakita mo yung sinoutout yung pangalan mo, balikan mo, or kung hindi mo siya napansin, punta ka doon sa video mo, tingnan mo kung may bakas, di balikan mo mga lalabs. Huwag ganun, huwag magbudulan. Magtulungan tayo mga lalabs. Ayan, Ling YouTuber, nagbaba ng bahay, mga lalabs. Ayan, JBC Vlog TV, nagbaba rin ng bahay. Correct yan, host. Miss City Brunei, Dan sukli, may bakas pa, from Muhammad Permin, ayan. Miss City Brunei, lalabs, pabalikan na lang si Muhammad Permin. Dan sa'yo, lalabs. Kasi kung di mo nakita sa screen, kasi nga, di ba minsan, nag-exit ka kasi nagsusukli ka, ayon. Kung di mo nakita yung pangalan mo dun, titingnan mo sa bakas, saka mo balikan. Salamat Muhammad Permin Vlogs from Miss City Brunei, ayan. $7 million in the house, mega love shout out. JBC Vlog TV Dan po, pasukli from Ling YouTuber, ayan. JBC, pasuklian si Ling YouTuber, Dan sa'yo, lalabs. Yan, 6 million in the house, mega love shout out.
Ayan, Odon Demetrial, mega love shout out lalabs. Thank you for coming. Ayan. Baba ka na ng bahay dyan. At makipaglablaban ka, patamsak puhos. Ayan. Odon Demetrial, sige po. Malaki rin yung bahay ni Odon. Ayan. 1.6 million. Odon. Dati tayong dikit Odon, ayan. Tamsak na lang at nood si host. Ito na ang huli nila na tilapia, mga 2 kilos, ayan. Kakamis yung tilapia sa Pilipinas. Mas masarap ang tilapia sa Pilipinas kaysa sa abroad. Kasi dito mostly yung mga pagkain puro frozen. Ba yung lasa ng tilapia dito? Huwag mo skip ads ko. Hindi ko ini-skip lalabs. Ayan. Ayan, Miss. Salamat po. Ayan na, Miss City Brunei nagbaba ng bahay. Ayan, Do You Love Me nagbaba ng bahay. Formula in the house, mega love shout out. Lahat po ng nagbakas dan na po sa inyo, salamat from Ling YouTuber. Ayan. O doon, hindi ka nag-apply ng join button? What happened, my boy? Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Kumusta na si Muhammad Permin Vlogs dyan? Gumuhit na ba? Ayan. Odon Demetrial dan po pasokli from Pentacle Philafil. Ayan. Odon, babalikan na lang si Pentacle Philafil dan sa'yo lalabs. Ayan. Nagbaba siya uli ng bahay. Nagsikain na ba kayo mga lalabs? Anong oras na sa Pinas? 5, 6, 7, 8, 9. Ayan, 9:20. 25. Ayan, Odon, dan sa'yo si Miss City Brunei. Babalikan na lang lalabs. $8 million in the house. Mega love shout out. Mga lalabs, huwag kalimutang tamsakan at dikitan si host. Thank you so much. Sino yung nangangailangan dyan ng WH? Magsabi lang at aking tutulungan. Ayan. Hindi natin i-play mamaya pagkatapos ni host mag-LS.
Dan Pulpak Oden Demetrial, pabalik na lang. From Do You Love Me, ayan. O doon, pabalikan na lang si Do You Love Me dan sa'yo, lalabs. $5 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, Leng YouTuber nagbaba ng bahay. Ayan, dalawa na lang kay Muhammad Permin lalabs. 153. Ayan, Miss City Brunei nagbaba ng bahay. $5 million in the house. Mega mega love shout out mga lalabs. Dan Leng YouTuber from Do You Love Me, ayan. Leng YouTuber dan sa'yo si Do You Love Me lalabs. Pabalikan na lang lalabs. Host, luto lang po ako. Sige lang po, Pentakil Filafil. Luto ka na lalabs. Ikaw, host, kumain ka na ba? Kumain ako kanina mga lalabs. Mamaya pa, maaga pa naman dito. 5:30 pa lang dito ng hapon mga lalabs.
5:30 in the afternoon. Nasa UAE po ako, lalabs. 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. Diyan sa inyo nasa 9:30 na ng gabi. Ayan. Oops, I'm coming. Wait lang. Yes, wait. Na. This is Diana. See, it's Diana. Hi. Hello, Diana. Hey, Diana. Yes. Yeah. Yan ang aking pusa. Ating headband gumagalaw. May pumasok, mga lalabs. Dumating na yung aking kapitbahay. $6 million in the house. Mega love shout out. Ayan, Blue Nature, hi friend. Blue Nature, mega love shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan. Blue Nature, now you have moderator. Drop your links, lalab. My favorite color is blue, from Muhammad Permin. How are you? From Blue Nature. I am good, my friend. Thank you. Drop your link, Blue Nature, so you can connect each other. I am good, friend. How are you? Alhamdulillah, I am good. I am from Sri Lanka. Wow, you're from Sri Lanka, ha? Okay. Blue Nature, nagbaba ng bahay. I will check your house. Oh, Blue Nature. Glenn Discolor, thumbs up boss. Ayan, Glenn Discolor. Mega love, shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan, may jacket ka na po, Glenn. Shout out from Mindanao, Ifil, Zamboanga, Sibuga. Ayan. Glenn Discolor, mega love, shout out. Ayan, taga Uma TV. Ayan, mega love, shout out, lalabs. Ayan. Thank you for coming. Ayan, meron ka na pong jacket, lalabs.
Mga lalabs, huwag kalimutang tamsakan si host. Ayan. Lonely Chore. I'm watching your video. Ayan. Blue Nature, even your t-shirt is blue. I like it. My favorite color also. Salamat po host sa pa-jacket from Tagauma TV. Tagayuma. Ano ba tamang basa? Ayan, Blue Nature. Ayan. Blend this color. Dikitan tayo guys. Suklian ko agad ang dumikit. Ayan. Tagayuma TV. Nagbaba ng baha. Ayan. Blue Nature. I already connect with you. My main channel. Oh, nice place. Ayan, Tagayuma TV, nagbaba ng bahay. Kumain ka muna. Kumain na ako. Kumain na ako kanina. Ayan, Glenn. Dati tayong dikit, lalabs. 1.6 million pala yung bahay mo. Malaki na rin. Watch na lang ako at nood. Ayan. Ayan, Blue Nature done to you. Please return from Miss City Brunei. Ayan. Muhammad Tagayuma TV dan. Pasukli na lang si Muhammad lalabs dan. Ayan. Si Jonaski nagbaba ng bahay. Palablab naman si Jonaski mga lalabs. Jonaski, makipagdikitan ka dyan. Unahan mo nga sila lalabs. What happened to you, Maui boy? You are too noise. Come here, come. Aming muta. Why you too much muta? Yan mga lalab, my boy want to see you lalab. Yeah, that. Kick them my boy, kick them, kick. Yan mga lalabs. Say hi. Hi. Say hi my boy. Say hi. Say hi. Maui boy, ayan. Jonaski dan full pack from Glenn Discolor. Jonaski, pabalikan si Glenn. Kick di my boy, kick. Oy, nakita yung Pokemon. Nakita yung Pokemon ni my boy. Pokemon. Say hi, Maui boy. Iping. Maba ka na. Makulit ka eh, no? Muhammad Fermin Black Dan. Full pack from Glenn Discolor. Jonaski, pabalikan si Glenn. Ayan. Miss City Brunei, nagbaba ng bahay. Maui boy. Miss City Brunei, Dan. Tamsak. Full pack from Glenn. Ayan. Glenn Discolor dan sukli na po, may bakas pa. Ayan. Glenn Discolor nagbaba ng bahay.
Eh, wow, ang cute naman, host. Thank you so much, Muhammad. Uwi ko yan ng Pinas, Muhammad. Kaso lang di ko alam kung magkano yung pamasahe niyan. Jonaski, dikitan mo po yung mga ayan, Dan Glen. April Airport. Tusok at dikit, ayan. Glen, dan sa'yo si Jonaski Lalabs. Pakidikitan, Jonaski, yung naka-pin. Hawakan ng bahay, ayan. Tagayuma TV Dan Pulpak, Promise City, Brunei. Ayan, isa na lang kay Muhammad Permin, magwa 155 na siya, ayan. Lindy Scholar OTW from Miss City, Brunei. Hello po from Ron Blood. Miga love, shout out sa iyo, loves. Thank you for coming. Do you love me? Nagbaba ng bahay. Ayan, 9 million in the house. Mega loud shout out. Thank you so much, Ma'am Idol. You're welcome po, Mr. Muhammad Permin Vlogs. Isa na lang mga lalab, sa nakapin, isa na lang. Jonaski, padikitan si Muhammad, please. Jonaski. Ayan, Lordin Gaiman, mega love, shout out, lalabs. Thank you for coming. Salamat sa patamsak. Ayan, Jonaski, nagbaba ng bahay. Tusok at dikit, mga kabayan. Ayan. Ron Vlog, nagbaba ng bahay. $9 million in the house. Mega love, shout out. Ron Vlog, padikitan naman lalabs yung nakapin. Ayan, Ron Vlog, 627. Mukbang pizza flavor pepperoni. Ayan. Ayan. Si Ron Vlog, kakain ng pizza. Nakakagutom naman to. Pizza Hut. Ayan, Norodin. Ayan. Glen Discolor Suplina sa sayo sis. Ayan. From Miss City, Brunei. Pawats naman po. Ayan. Norodin, nagbaba ng bahay. Sarap naman ang pizza. Nakakagutom. Ayan, Norodin Gaiman, ma'am, favorite niya color blue rin. Ayan. Honest taxi driver, vlog. Mega love, shout out, lalabs. Thank you for coming. Ayan. May jacket ka na, Hanes taxi driver. Pwede ka na pong magbaba ng bahay mo, lalats. Makipaglablaban ka dyan.
Pahingi daw pagkain si mga boy, palitan mo yung tubig. Meron akong uwing cake sa'yo, thank you. Huwag mo namang i-mention yan, nahiya na tuloy ako sa aking mga sobrang sweet mo naman. Sana all, ayan. Dan Jonaski Pasoklipo from Northern Gayman. Ang sweet naman ni Jonaski, mga lalabs. Ayan, thank you host from Honest Taxi Driver Vlog. Ang cute ng pusa mo host. Opo, ang laki niya madam, ano siya Siberian. Uwi ko siya ng Pinas. Inshallah next year makauwi na ako ng Pinas. Uwi na kami mga lalabs. At magpupokus tayo sa ating channel. Ito kasi minsan pag busy, walang time. Noro din on the way, nasa kalye na. Ayan, Northern Gayman, nagbaba ng bahay. Sarap naman ang kain ni Ron Vlog ng Pizza Hut. Oh. Ayan, Honest Taxi Driver Vlog, nagbaba ng bahay, mga lalabs. 4 million in the house, mega love shout out. Huwag kalimutang tamsakan si host, updikitan mga lalabs. Ayan, 3 minutes na. Ron Vlog, dikit ko na to sa'yo. Nikoy Dan Pasukli from Muhammad Purwin. Ayan, Ron Vlog. Dan na. Be quiet. Ayan, Miss City Brunei. Natusok ko na premiere mo, may bakas pa. Ayan, from Ron Vlog. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out. Muhabad OTW from Ron Vlog. Ayan. Ron Vlog, freelance dan na rin sa'yo kapatid. Ayan. Ron Vlog, suklian na lang si Miss City Brunei. Ayan, Northern full support from Honest Taxi Driver Vlog. Isa na lang kay Muhammad, mga lalabs. Isa na lang, isa na lang. Isa na lang sa nakapin, mga lalab. Pabalik po, Lolo 59. Kinuha mo sa akin kanina. Grabe naman ang dami. Northern Gayman, nagbaba ng bahay. Siya na lang sa nakapin, mga lalabs. Punta tayo sa bahay ni Honest Taxi Driver. Oh. Ito pa lang pala yung bahay mo.
Ayan, Muhammad Fermin. Tingnan natin yung bahay mo. Don Vlog Dan Sukli. Ayan, may bakas pa from Muhammad. Sunod natin na ipipin si Hanis Taxi Driver kasi baby pa yung kanyang bahay. Miss City Brunei, Hanis Taxi Driver. Then sa'yo pabalik po, ayan. Hanis Taxi Driver, pabalikan si Miss City Brunei. Ayan, Muhammad Fermin, baba muna kita lalabs. Pin natin si Hanis Taxi Driver kasi baby pa yung kanyang bahay, kawawa naman ay. Bahay mo, Honets, from Nordin Gaiman, ayan. Katamsak naman lalab sa aking new upload. Yung binabaan ni Bicolanang Uragon. Ayan. Okay, thank you so much. God bless, idol. Ayan. Ayan, palablab naman sa nakapin mga lalabs. Baby pa yung kanyang bahay. Ayan. Nikoy Vlog, matamsak po, iwan lang po ng bakas para mabalikan ay. Nikoy Vlog, mega love shoutout, ayan. Joe for the best, nagbaba ng bahay, mega love shoutout sa iyo, lalabs. Lalablab naman ang nakapin mga lalabs, padikitan po, ayan. Baby pa yung kanyang bahay. 6 million in the house. Mega love shoutout. Mga lalabs, inom lang siyos ng tubig. Tayo natutuyuan na ng laway. Wala nga po. Ay, mali pala dito. Ayan, Nordin Kalas. Nordin, dan sa'yo si Jonaski. Pabalikan na lang, nagbaba siya ng bahay. Ayan, Nikoy, Dan from Juford the Best. Pabalikan na lang si Juford. Ayan. Dan sa'yo, Hanes Taxi. Ayan, Driver Vlog from City Brunei. Ayan. Sino po babalikan ko, host? Yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Huwag ka na magbaba ng bahay. Ang gawin mo na lang is balikan mo yung mga dumidikit sa'yo, mga lalabs. Pag minensyon ka nila, balikan mo. Ayan. Sinakapin ka naman na. Dan Hanes from Nordin Gaiman. Miss City Brunei, Dan from Juford the West. Noodin nagbaba ng bahay. Thank you, host. Ayan, wala ka naman lalabs. $8 million in the house. Mega love shout out.
Ayan, mga lalabs. Padikitan naman yung nakapin lalabs. Jonaski, pwede bang pa buksan naman yung iba dyan? Kasi dala nga yung ating mobile. Padikitan naman yung nakapin. Palibigyan naman siya, Jonaski, ng kahit 3 banana dyan. Jonaski, mega love shoutout sa'yo, lalabs. Paayudahan mo naman si Hanes taxi driver dyan. Jonaski. Ayan. Lordin, nagbaba ng bawa. Ladi Dan. Ayan. Ladi Coder. Pabalikan si Jupord Dan sa'yo. Ayan. Jonaski Bloody. $9 million in the house. Mega love shout out. And Jupiter the best Dan Sukli. Ayan, from Miss City, Brunei. Thank you, Miss City. Dan napupulpak from Hanes taxi driver. $9 million in the house. Mega love shout out. On the road, Jopord from Jonaski. Jonaski, payudahan naman please yung nakapin. Pabigyan naman lalabs ng 3 ayuda. Jonaski. Hanes taxi driver vlog Dan sa'yo, pabalik po. From Miss City, Brunei. Ayan, Miss City, Brunei, nagbaba ng bahay. Ayan, Herling Gementi sa vlog. Mega love shout at lalabs. Thumbs up Dan. Thank you so much for coming. Ayan, baba ka na ng bahay, lalabs. Hindi ka pong makipagdikitan dyan. Padikitan pa yung nakapin, lalabs. Baby pa yung kanyang bahay. Jonaski, pabigyan naman ng 3 yung nakapin, please. $4 million in the house. Mega love shout out.
Post out muna ako. Good night. Maaga ang pasok bukas. Sige po, Miss City Brunei. Salamat po, madam. God bless. Salamat sa mga dumikit sa akin from Miss City Brunei. $5 million in the house. Mega love shout out. Kauma Primitive Nature Harang. Kauma, thank you for coming. Mega love shout out. Ayan. Salamat sa paharang-harang dyan at sa patamsa. May jacket ka na, lalabs? Okay na, Jopord. Ayan. Jonaski, bigay naman ng 3 yung nakapino. Maluoy ka na, Dudu. Kayuma. Ayan. Salamat po sa pag-jacket. Ayan. Walang anuman, lalabs. Jopord full support na po from Hanis Taxi Driver. Kayuma Primitive, nagbaba ng bahay mga lalabs. Adi kita naman po yung nakapin, Kayuma Primitive. Bibi pa yung kanyang bahay. Ayan, 1.6 million ka pala. Ayan. Sa bahay mo ako, ayan. Malaki na rin pala ang iyong mansion. Mashallah. Ganda ng iyong intro, ayan. $7 million in the house. May galit shoutout. Ikit ko to sa'yo. Dikit ka na sa akin, ka Yuma, sa akin main. Ayan. Dan sa nakapin host, ayan. Honest Taxi Driver, dan sa si Kayuma, pabalikan na lang lalabs. Kayo full support na po. Ayan. From Honest Taxi Driver. Thank you. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Parang gumagalaw yung nakapin. Thank you, Kayuma, from Honest Taxi Driver Black.
makikita mo yung ano mo, Honey Stocks Travel sa YouTube studio mo kung tumataas ba yung banana mo. Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout. Ayan, XTN, Motovlogs, mega love shoutout. Ayan, thank you for coming, Lalab. Fiction, ano bang basa niyan? Nabubulol naman si host. Kaunti host, ayan. Pinig kunti WS host, 50 WS na lang kulang. Sige po. Lista po kita, Lalabs. Play kita mamaya. Clean mo ba to? Ayan, play kita mamaya, Lalabs. Patapos ng LS News. If na lang pala yung kulang mo, malapit ka ng mamuni. Kunting timbot na lang. Ayan, Ron Vlog, nagbaba ng bahay. Salamat po, host. Ayan. Main mo ba to? Main ko po, host. Ayan. Malaki na pala ng bahay mo, 4 million. Ayan. Dikit ka na sa aking main. Stian Motovlogs. Madikitan mo si host. Ayan po po, host. Main ko po. Ayan. Madikitan mo na ba si host? Ron Vlog full support na po from Honey's Taxi Driver. Play kita mamaya, ha? Pero yung update ni Lolo every 2 days eh. Saka mo lang makikita yung ano mo. Kung pumapasok yung WH every 2 days, di ba? Ayan, dikit ka to sa'yo. Christian Motovlog. Punta ako sa main. Titingnan nyo kung nakadikit ako sa'yo. Magbakas ka doon, Lalabs. Ayan, nakadikit pala ako sa'yo. Sa aking main. Ayan, 5 million in the house. Mega love shoutout. Ayan. Next week, ano ka na, Monica na. Kung 50 na lang yung kulang mo.
2 days na lang yan, lalabs. Magsaya ka na. Kunting-kunti na lang. Maui, what happened? Ayan, 6 million in the house. May love shoutout. Kayuma, napuluwash ko na bahay mo. May bakas pa, please back na lang po. Ayan. Kayuma, pabalikan na lang si Room Vlog, lalab. Dan sa'yo, lalabs. Next yan, OTW daw sa'yo si Ron Vlog. Maui, shh, shh, shh. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout. Tapusin ko lang yung harang ko, ayan. 4 million in the house. Mega love shoutout.
Hindi na natapos tong parang. Si taxi driver. Kuragong dikit na po pala tayo, ayan. O dati pa akong dikit sa'yo, lalabs. Tamsak na lang, lalabs. Ayan, Chicks Tina, mega love shoutout, lalabs. Tamsak us padaan po, okay? Salamat, madam, sa padaan-daan dyan. Jakitan kita, madam. Malay mo sometime mapadaan ka uli. Yan, napulpak ko na bahay mo, may bakas pa, please na lang po, salamat. Ayan, next yan, pabalikan na ng Serum Vlog for lunch, tan sa'yo, lala. W sa nakapin, ayan. From Ron Vlog, freelance. $3 million in the house. Mega shout out.
Wait lang mga lalabs at mag-CCR lang si host. Alright. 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 Nang. Where's my nang? Where's my nang? Where is my nang? Where is my nang? My nang is crying. My nang is crying. Love, love, love. I love, love. Naman, one. Woman's my cat. Ay, my. Ay, my. Mommy, why are you running? Easy, easy. Run. Yeah. Done. Ang lamig. Oops. Ayan. Maris PJ, mega love, shout out loves. Ayan. May jacket ka na po, Maris. Yanex yan mo to vlog, nagbaba ng bahay. $3 million in the house, mega love, shout out. Kumusta naman yung nakapin, natulog na.
Ayan, 3 million. $4 million in the house. Mega love shout out. Thank you sa 31 na patamsak, mga lalabs. Check lang natin yung wait lang mga lalabs. Mabas, ito yung mabas. Tingnan kita. Ulit ang ating pusa. La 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 la. J Kong Time, Dan Host, mega loud shout out J Kong Time, thank you for coming. Thank you so much, ayan. Hanes Taxi Driver Vlog Host, bukas uli, ayan. Thank you, Hanes Taxi Driver, thank you. God bless. J Kong Time. Ayan. Tamsak lang okay na from J Kong Time, ayan. Tamsak lang mga lalabs. J Kong Time, ayan. Tamsakan natin. 6 million. Ayan, may harang si J Kong. Pagbukas pa lang, harang agad. Dati na akong dikit sa'yo, sir.
Punta tayo sa bahay ni Jaycong. Jaycong. Ayan, Jaycong, tamsak na lang ko sa'yo. Food trip sa Jonghyuk Karobi. Grabe ang daming food, enjoy. Honest taxi driver, nakalimbang ko na bahay mo, complete Ricardo, ayan. From Ron Vlog. Kapin naman, host. Sige, pababa ka ng bahay. Ron Vlog, baba yung bahay mo. Yan mga lalabs pa, dikit naman po sa nakapin. Salamat, host. Walang anuman, lalas. Jaycong time, OTW sa'yo, si Ron Black. Nikitan mo yan, lalabs, nag-LS yan si Jaycong time. Maraming tao dyan.
Ayan, lalab, siguro mag-out na ako. Wala na rin naman ang tao. Ayan, next time uli. Ron Vlog, salamat lalabs. Ayan, Jagong Time. Anis Taxi Driver. Maraming salamat po sa inyong mga suporta mga lalabs. Out na din pa ako lalabs. Naka 4 hours na rin pala ako. Ayan mga lalabs, thank you so much. Sa susunod na lang uli. Out na si host. Thank you so much and God bless us.